Hello at welcome sa ating MathGaling channel. Ang video na ito ay tungkol sa age word problems. So meron tayong iba't ibang halimbawa ng word problems na tungkol sa age para makita ninyo kung paano gawin. At kung bago kayo sa ating channel, maaari lang i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. Okay, so first example, Rosanna is 34 years old and she is also 6 years older than his brother Warren. How old is Warren? So, alam natin ang age ni Rosanna pero yung age ni Warren hindi natin alam. So, yan yung missing variable natin. So, suppose gagamitin natin ang variable x. Ito ay ang age ni Warren. Tapos, si Rosanna, gamitan lang natin ng R para ito ay Rosanna's age. Rosanna's age, pero ang R is equal to 34. Binigay na ito ay 34. Pero, ang sabi rin, Rosanna is also 6 years older than his brother. So, ibig sabihin, si Rosanna ay 6 years older than her brother. So, ang brother niya, ang age ni Warren, ay X. So, si Rosanna, X plus 6. Diba? Si Rosanna ay X plus 6 kasi sabi, she is also 6 years older than her brother. So, dito, meron na tayong R. So, palitan lang natin itong R. So, itong R is equal to R, di ba? So, R is 34 is equal to X plus 6. Tapos, hanapin natin ang value ng X. So, dito, minus 6, minus 6. So, ito, mawawala. So, X na lang ang matira sa right side. At ang left side natin ay 34 minus 6. 34 minus 6 is 28. So, ito pala, ang X natin, ano nga pala yung X natin? Ito, si Warren. So, ang age ni Warren. So, si Warren pala ay 28 years old. Okay? So, ito na yung answer natin. Okay, so, example 2, Ronald is 6 years older than Delilah. 8 years ago, Ronald was 3 times as old as Delilah. Find their present ages. Pero, balikan natin. Himay-himayin natin. Ronald is 6 years older than Delilah. Alam natin na si Ronald ay mas matanda kay Delilah ng 6 na taon. Pero hindi natin alam kung ano ang age ni Delilah. So, si Delilah ang gagamitan natin ng X. Kasi hindi natin alam. Ito yung missing variable. So, ang X, so let X be Delilah's age. Delilah's age. Tapos, si Ronald, alam natin yung age niya, 6 years older than Delilah. So, kung si Delilah ay X, si Ronald naman ay X plus 6. Diba? Si Ronald ay X plus 6 kasi mas matanda siya kay Delilah ng 6 na taon. Yan si Ronald. Okay. Ngayon, ang sabi, 8 years ago, Ronald was 3 times as old as Delilah. So, 8 years ago, dito tayo. Okay, so 8 years ago, ano ang edad ni Delilah 8 years ago? 8 years ago, kung X si Delilah ngayon, 8 years ago, siya ay X minus 8 kasi mas bata-bata pa siya 8 years ago. Okay? Tapos, kung si Delilah ay X minus 8 years ago, ano naman si Ronald sa 8 years ago? So, ito si Delilah 8 years ago. Ayusin ko lang to para magkasya lahat. Okay? So, anuhin ko lang ganyan. So, 8 years ago, si Delilah ay X minus 8.
Okay, 8 years ago, si Delilah ay x minus 8, habang si Ronald naman, kung si Ronald ay x plus 6 ngayon, 8 years ago, magiging x plus 6 minus 8 siya. Okay? 8 years ago. So, ano pa ang sabi? Ronald, so 8 years ago, Ronald was 3 times as old as Delilah. So, nung mga panahon na iyon daw, 8 years ago, si Ronald daw, so si Ronald nung mga panahon na iyon ay x plus 6 minus 8. Si Ronald daw ay, taas ko lang to, x plus 6 minus 8. Si Ronald daw was 3 times as old as Delilah. So, 3 times as old as Delilah nung mga panahon na iyon. 8 years ago. So, x minus 8. Pagkatapos, isimplify lang natin to kasi wala nang sinabi. Ang sabi lang, find the present ages. So, dito, isimplify natin. Ito ay magiging x, tapos x, 6 minus 8. So, ito magiging x minus 2 kasi ang 6 minus 8 ay negative 2. Pagkatapos, ito namang 3x, distribute lang natin ang 3. So, ito magiging 3x. Ito naman ay 3 times negative 8, magiging negative 24. Pagkatapos, isimplify lang natin, pagsamahin ang lahat ng variables, pagsamahin lahat ng constants. So, mag-add tayo dito ng 2 para mawala yung 2. Malipat sa kabila, ito ay magiging x. X na lang dito, tapos dito magiging 3x minus 22. Pagkatapos, ilipat natin itong x doon sa left side. So, scroll up ko lang ng konti. Ayan. So, minus 3x, minus 3x. Ayan. So, ito magiging, mawawala ito. So, ito maging negative 22 dito. Tapos dito, negative 2x. Ganyan. Tapos, isimplify pa natin. Ito, divided by negative 2, divided by negative 2. So, ang x natin ngayon ay negative 22 divided by 2. Negative 2. So, negative divided by negative is positive. 22 divided by 2 is 11. So, meron na tayong answer ng x natin. So, balikan natin. Ano ba yung x natin? Ay, ang x natin ay ang edad ni Delilah. So, ito si Delilah. So, kung 11 si Delilah, ano naman si Ronald? So, ito si Delilah, di ba? Sabi natin na ang x ay si Delilah. Therefore, si Ronald, x plus 6. So, si Ronald naman ay x plus 6. So, ang x natin ay 11 plus 6. So, si Ronald ay 17. Si Ronald ay 17 years old. Okay? So, yan na yung answer natin. At kung gusto ninyong kopyahin sa inyong notebook para makapag-practice kayo ulit mamaya nang kayo na lang mag-isa, ay i-pause nyo lang ang video dahil mag-move on na tayo sa third example natin. Pero i-pause ang video kung kailangan nyo pang isulat. Okay, so example 3. Bing is 4 years older than her brother Jeffrey. 3 years from now, the sum of their ages will be 84. Find their present ages. So, dito, balikan mo lang ulit kung ano ang iyong binasa tapos isa-isahin mo. So, Bing is 4 years older than her brother Jeffrey. Kaninong edad ang hindi natin alam? So, hindi natin alam si Jeffrey kasi alam natin na si Bing ay mas matanda kay Jeffrey ng 4 na taon. Pero si Jeffrey hindi natin alam. So, ang x natin ay si Jeffrey. So, x ay ito si Jeffrey's age. Jeffrey's age. Okay. Si Bing naman, x plus 4.
dahil 4 na taon ang tanda niya kaysa kay Jeffrey. So, ito si Bing. Bing's age. Okay. Tapos, anong sabi? Ang sabi dito, 3 years from now. So, ano yung 3 years from now? So, 3 years from now, ano na ang age ni Jeffrey then? 3 years from now. So, 3 years from now. So, 3 years from now, si Jeffrey ay magiging x plus 3. Tapos, 3 years from now, si Bing naman ay maging x plus 4 plus 3. Diba? Tapos, ang sabi, 3 years from now, the sum of their ages will be 84. So, 3 years from now, the sum of their ages, so itong dalawa ang i-add natin. 3 years from now, the sum of their ages, so dito, x plus 3, tapos, ito si Jeff, plus x plus, ito, x plus 7 ito, di ba? Si x plus 7, so ito si Jeff at si Bing. Ang sum daw ng kanilang edad ay magiging 84. So, ito ay magiging 84. Yan. So, ganyan lang. Himay-himayin mo lang. Tapos, ang sabi, find their present ages. Naibigay mo na, nalagay mo na lahat ng information. So, ang gagawin mo lang dito is simplify mo lang ito. So, combine natin lahat ng ating variables. Meron tayong 2x, so 2x. Tapos, ang 3 at ang 7, combine natin. Ito ay magiging 10. Tapos, kopyahin lang natin ang 84. Ngayon, pagsamahin natin lahat ng constants at i-isolate natin ang ating variables. So, mag-minus tayo dito ng 10, minus ng 10. Bakit minus? Dahil gusto natin na maalis itong 10 sa left side para masolo na lang si x dito sa left side at ang lahat ng number, lahat ng constant ay mapunta dito sa right side. So, ito, simplify lang natin ito. Ito ay magiging 2x. Tapos, ito namang 84 minus 10, magiging 74. So, ngayon, hinahanap natin ang x. So, i-divide natin ito ng 2, divide ng 2. Bakit tayo nag-divide ng 2? Dahil ang operation ng 2 at ng x ay multiplication. So, gawin natin ang kanyang kabaliktaran. So, i-divide natin by 2. Tapos, itong 2 divided by 2 ay maging 1 na lang. So, ang matira dito sa left side ay 1x or x na lang. Hindi mo na isusulat yung 1. Kasi understood na yan, merong invisible 1 diyan. So, 74 divided by 2, ang answer natin dito ay 37. So, ngayon, babalikan mo ngayon kung ano yung x mo. Ano nga pala itong si x? Si x ay ang edad ni Jeffrey. So, ito pala ang edad ni Jeffrey. Age of Jeffrey. Tapos, so ano ngayon ang edad ni Bing? So, ang edad ni Bing ay x plus 4. So, ang x natin ay 37. Therefore, si Bing pala ay 37 plus 4 na magiging 41. So, si Bing, 41. Ito naman si Bing. Okay? Okay, number 4. 5 years from now, Rosalie will be 3 times as old as she was 11 years ago. How old is she now? So, hindi natin alam kung ano ang age ni Rosalie. So, x would be Rosalie's age. Okay. So, 5 years from now, Rosalie will be... So, 5 years from now, ano yung expression natin? So, 5 years from now, si Rosalie, so 5 years. 5 years from now. Si Rosalie magiging x plus 5. Tapos, ang sabi, 5 years from now, Rosalie will be 3 times as old. So, 5 years from now, ito, si Rosalie will be 3 times as old
as she was 11 years ago. So, 11 years ago, ano yung age ni Rosalie? 11 years ago, kung X si Rosalie ngayon na hindi natin alam, 11 years ago, siya ay X minus 11, ang kanyang age. Diba? So, ang sabi dito, 5 years from now, ito ang 5 years from now, si Rosalie. Rosalie will be 3 times as old as she was 11 years ago. So, 11 years ago, ito. So, 5 years from now, si Rosalie raw will be 3 times as old as she was 11 years ago. Ganyan. So, yan yung equation natin. Tapos, how old is she now? So, how old is she now is X. So, yan yung hahanapin natin. So, ang expression natin, ang equation natin ay X plus 5. X plus 5 is equal to 3 times X minus 11. So, ito yung equation natin. Ito yung isimplify natin. So, X plus 5. Distribute natin ang 3. Magiging 3X. 3 times negative 11, negative 33. Combine natin ang mga x's. Pwede rin na ito yung ilipat natin. Ito yung ilipat natin sa x. So, ayan, mawawala. So, ito, 5. Ito, magiging 2x. Tapos, meron pang minus 33. Ilipat natin si 33 para ang x ay klaro. So, plus 33, plus 33. So, ito ay magiging 38. So, 38 is equal to, ito, wala na ito, 2x. Okay, so 38 is equal to 2x. Dito tayo. 38 is equal to 2x or 2x is equal to 38. Pareho lang yan. So, ang x natin, divide natin by 2, divide by 2. Ang x natin ay 38 divided by 2, 19. So, 19. Ano yung x natin? Rosalie's age. So, 19 years old pala si Rosalie ngayon. So, 11 years ago, ano siya 11 years ago? 11 years ago, ano lang siya? 8 years old. Tapos, 5 years from now, siya ay magiging 24. So, kung 11 years ago, 8 years old siya, times 3, iyan ay magiging 24, 5 years from now. So, tingnan natin. Kung itong x natin ay 19 plus 4, yan ay magiging 24 is equal to 24 rin. So, tama yung answer natin. Okay? Kung gusto ninyong kopyahin, i-pause nyo lang ang video dahil i-erase ko na to at mag-move on tayo sa ating next example. Okay, so example 5. Pabling is 7 years older than his wife Oding. If Pabling and Oding's ages add up to 133, how old are Pabling and Oding? So, tingnan natin. Okay? So, alam natin na si Pabling 7 years older than his wife. Ang kanyang wife, hindi natin alam kung ilang taon na ang kanyang asawa. So, yung asawa niya, ang gagawin nating X variable, ang age niya. So, age, ang X, ulitin natin, ang X ay ang age of Uding, ang wife. Tapos, ang sabi, Pabling is 7 years older than his wife. So, kung ang wife ay X, then si Pabling, X plus 7. Ito si Pabling. Pabling's age. Tapos, if Pabling and Oding's ages add up to 133. So, pag i-add daw natin ito, ang kanilang mga edad, so, kay Uding at kay Pabling, pag i-add daw natin, ang sum raw ay 133. How old are Pabling and Uding? So, ganyan lang. So, tingnan natin.
Combine natin ang dalawang x. So, ito magiging 2x plus 7 is equal to 133. So, ngayon, ilipat natin ang 7 minus 7. So, ito magiging 2x. Tapos, 133 minus 7 ay magiging 126. So, divide natin ng 2. Divide natin ng 2. Ang x ay magiging 63. So, 63 ang x. Ano ba ang x? Ang x ay ang age ni Uding. So, ang 63 pala ay si Uding. Uding's age. So, kung 63 si Uding, ano naman ang age ni Pabling? Si Pabling ay x plus 7. So, si Pabling plus 7, ito ay magiging 63 plus 7. Ito ay 70. Ito si Pabling. Pabling's age. Okay? Mag-iwan lang ng comment sa baba kung meron kayong mga suggestions ng mga topic na gusto ninyong gawan natin ng videos. Maraming salamat! Ating ihasa ang inyong galing. Marami pa tayong matutunan. Geometry, algebra at iba pa sa lingwahe English, Tagalog, Bisaya. Ikaw ba ay nalilito? Hindi ka sigurado sa sagot mo. Huwag kang mag-alala, andito kami para tulungan ka sa MathGaling. MathGaling, halika na at matuto sa MathGaling. MathGaling, MathGaling, sigurado hindi ka na mahihirapan pa sa MathGaling. Halika na at matuto sa MathGaling. MathGaling, MathGaling, sigurado hindi ka na mahihirapan pa.